Buksan ang ating Kinemaster app. Pindutin ang Create New. Piliin ang 16:9 na video ratio. Pindutin ang Next. Hanapin ang folder kung saan nakalagay ang video file. Pindutin ang file at i-close. Play mo kung tama ang video na nailagay. Simulan na natin mag-trim or cut at mag-split ng video. Iposisyon lang yung pulang guhit na marka sa gitna sa kung saan mo gusto i-trim yung clip. Pindutin mo yung clip at makikita mo na magkakaroon ito ng yellow highlight at may mga lalabas na editing icons sa bandang kanan ng screen. Pindutin mo yung gunting at magkakaroon ka ng 4 na option. Trim to left, trim to right, split dahil di ka na niya mahal, split and insert freeze, piliin mo kung anong parte yung tatanggalin mo. Tanggalin natin yung right side ng clip at pindutin yung check. Now, kung nagkamali ka ng cut ay pwede mo itong ibalik sa dati sa pagpindot ng undo icon sa bandang left ng screen. At kung gusto mo naman pag-spilitin ang isang video clip ay repeat mo lang yung process. Iposisyon mo ang pulang guhit sa gitna kung saan mo gusto ito paghiwalayin. Pindutin mo ulit yung gunting at lalabas ulit yung 4 na option at pindutin mo yung split at playhead. Ngayon ay magiging 2 video clip na ito at pwede mo tanggalin yung parte na di mo na kailangan. Pindutin mo lang yung video clip na aalisin mo at pindutin mo yung trash icon sa bandang kaliwa ng screen. Pwede ka rin maglagay ng iba pang video clip sa gitna ng pinaghiwalay mong clip. At pwede mo rin pagpapalitin ang posisyon ng iyong mga video clip sa pamamagitan ng pagpindot sa video clip at hilahin kung saan mo man ito gusto iposisyon. Salamat sa panunood at for more tutorial tips ay huwag kalimutan na i-like ang video at i-share. Pindutin mo na rin yung subscribe button kasama nung notification bell para sa iba pang mga tutorial na tulad nito. Babush!